Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Isang nakakagulat na revelasyon ng binitawan ni Kathy Binag na nagpasiklab ng matinding kontrobersya sa loob ng Malacanang. Ayon sa kanya, may nagaganap umanong mga immoral na aktibidad at sesyon ng ipinagbabawal na gamot sa loob mismo ng palasyo bagay na ikinagulat ng publiko at ng buong administrasyon sa harap ng mga mabibigat na paratang na ito napait napaulat na mismong sipkuting pangulong kuting ay kinaladkad palabas sa palasyo ng mga tauhan ng seguridad ang hindi pangkaraniwang pangyayaring ito ay nagdulot ng malaking ingay sa mga pahayagan at sa social media at umani ng sari-saring reaksyon mula sa publiko. Hindi pa malinaw ang buong detalye ng mga akusasyon, ngunit ang mga ganitong klasing issue ay may potensyal na nagbunsod ng mas malalim na investigasyon sa loob ng administrasyon. Marami ang nagugula guguluhan kung totoo ba ang mga paratang o isang bahagi lamang ito ng malawakang kampanya upang patalsikin ang Pangulo at durugin ang kanyang reputasyon habang nananatiling tahimik ang malakanyang sa mga akusasyon ang tanong ng marami ay kung paano tatanggapin ng mga Pilipino ang ganitong uri ng kontrobersya marami ang naghihintay ng opisyal na pahayag mula sa kampo ng pangulo at inaasahang ilalag il Hilalatag ang mga hakbang upang linisin ang pangalan ng gobyerno. Sa kabila ng mga isyu ito, nananatiling mataas ang tensyon sa palasyo at ang usapin ay hindi basta-basta maglalaho. Patuloy ang pagtutok ng mga bu buong bansa sa mga susunod na hakbang at kung paano haharapin ng pamahalaan ang napipintong krisis na ito. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. parang ride or die kasi yung family ko alam mo yon so yeah. gan ganin yung personality namin and ako nga sinasabi ko palagi sa mga pamilya ko parang hindi pa hindi na baling tayo maape, wag lang tayong mangape kasi at least alam mo yon kung anuman mangyari sa atin pag namatay tayo sa langit tayo pupunta alam mo yon then all those people who hurt us ano sila yung bahala na si Lord sa kanila diba so kaya yeah. sabi ko nga hindi ako takot mamatay kasi alam ko kung saan ako pupunta yung takot mamatay yun yung alam nila kung saan sila pupunta kasi correct para feeling ko magkakambal tayo pagdating sa ganyang linyahan eh no oo oh, oo oh, <laughs> oh, oh. one life to uh, live in this world guy you only live once mm -hmm. uh mm -hmm. you know and daming papuri talaga na uh nakarating sa akin and for sure sa iyo mm -hmm. pa yung you know tinatanong dito sa akin ng mga karamihan ano na mga panig yeah. natin Saan ka humuhugot ng tapang? Matapang ka na ba talaga nung bata ka? As a child, growing up, for sure may mga experiences kang mga mm -hmm. uh, nagbully sa'yo. Alam mo, to be honest, ako sa sarili ko, hindi ako matapang pag ako lang. Pag ako yung inaape, ako yung binubuli, I keep quiet. Parang iniisip ko lang si God na bahala. Pero I have a reputation talaga that even yung mga closest friends ko, even nung sa school ko and everything, kapag yung mahal ko na yung nasasaktan or may mga tao ako nakikitang naapi talaga, <laughs> iba talaga rin ako you're iba ako You're sis. very maharlika ah, <laughs> ano <Anyway>. ganun? <laughs> ganun ganun talaga parang wala akong pipiliin parang it's all about like kung anong yung... uh, sa totoo lang hindi ko kaya ang katapangan nitong si Katibina matapang talaga siya uh, hindi biro itong mga malalaking taong uh, ni-reveal niya di ba nararapat at saka dapat. Parang isasalang ko talaga yung sarili ko, bahala na si Batman na kasi, ba? Diba sabi nga, bahala na si Batman. Pero at least alam ko, yung gagawin ko tama. Yun lang yun ako palagi ever since. Alam 'yan kahit uh, I'm... Iko compare niyo yung uh, kanyang body language, ang kanyang mukha. I-compare doon kay Guban, kung ano yung kaibahan. Ito yung ano, makikita mo talaga straightforward magsalita na walang... Sa tingin ko ha, opinion ko yan, hindi talaga nagsisinungaling. Ma, naging member kasi ako ng Junior Chamber International. Naging past president ako ng isang chapter sa Davao, which is Kadayawan. Hmm. So parang, they know me there. I stood for what is right. Alam mo yung okay. ganon? Parang, hindi ako ano. Hindi mo ko mabibili. Hindi mo ko mauutusan. Sabi nga yung ano, mga kaibigan ko, oh my God, Kathy, talagang ikaw hindi ka makikinig eh, no? Parang, kasi sa ko, alam mo, I always listen to my heart. Kasi yung puso natin, hindi yan basta-basta napapasukan ng demonyo. Yung brain, pwede pa. Sa buhay yeah. mo, Miss Kathy, ano yung pinaka hindi mo makakalimutan na pang aapis sa iyo ng mga tao. Lalo namang ng mga politiko na nakakasalamuha mo mm. sa gawa na sa Congress. Bukaraw akong bata sa gupit ko kayo ha. Bibiro niyo naman ako ha. Sabi dito, hey, nice haircut sir. By the way, shout out po sa nag-haircut sa akin sa ano ha. Cut and loose sa Robinson's Dumaguete. Maraming salamat po ha. Uh, at yung anak ko nagpapagupit kahapon maraming maraming salamat uh, we are very satisfied sa iyong serbisyo po okay shout out po sa inyo cut and loose doguette or in your life. Well, ako talaga, ako ito yung katotohanan. Yung sa politics, it's like um it's like a movie. Like everybody is an actor and and actresses. Parang at saka ang nakakalungkot doon is kung ano sila eh, parang right now ang governance, like yung mga karamihan sa ating politician, mm -hmm. um yung parang kung saan sila may pakinabang doon sila. Alam mo yung mm -hmm. gano'n? nakakalungkot kasi parang hindi katulad ng old politics na talagang they have dignity they have integrity alam mo yon may moral hindi you know uh, so parang for sure a lot of politician will disagree to me so If you will disagree sa akin, prove yourself. Go there and speak, de ba? Parang kasi yun ang nangyayari. Parang isa siyang pelikula na it's an act. It's always like that. Parang yun yung nakikita ko. Kaya hindi ako pwedeng maging politician. Kasi parang Absolutely. ikaw, 'di ba? Parang para lahat gugur- taga ako oh eh, lahat yan gugur-gurin ng Bongbong. Anyway, okay, um, napag-usapan natin na once ay naging chief of staff ka ng iyong hmm. ex-partner, niya Tony voice. Yes. No. Mm -hmm. So, ilang years 'yon sis kasi you know we're talking about the future of our country, ano? You know? yes, That's why you uh -oh. are coming out, you you know napunta ka ng interview dahil kung natatanda ng mga palangga, ako sinabi mo sa interview, you are concerned for the future of your children and for your grand grand and great-grandchildren. So, uh, during the time nung nasa Congress ka, how many years ka nag nagstay? And ano yung nakita mong um, kumbaga talamak o rampant corruption o you know, pagnanakaw sa ba ng bayan. Oh. Okay, so okay, di ba? Namatay yung chief of staff ni Tony Boy, so he requested me to be the one to to be Tony Boy's chief of staff, right? Sabi, ayoko pa nga. Kasi nga, ayoko talaga. <laughs> Alam mo, di ba? Parang hindi ko talaga, ayoko ayoko makita, whatever. Kasi naririnig ko na at nakikita ako in a way. So I don't uh -huh. want to go, th yung makapasok ng through and through. I've seen uh -huh. it. Like, they they get commissions, they offer commission, contractors and everything, and it's sad. Kasi talagang, yung iba dyan, talagang kumukuha ng malaki. Yung parang papalagay ano na magiging quality yung project. And that's one of the reason ba't ako na-attack. Kasi may mga nahuli, nahuli ko, nahuli ko na like one time when I, I took over, nakita ko na may projects, tapos nabid na, okay? So I'm okay with it. Kaso na, na ano ko, na-alarm ako nung when they are following up because they give na raw. Nagbigay na raw sila ng advance. Sabi ko, anong advance? Nakita, alam okay. mo yung anong advance? Sabi mo, may nakita ka na ka. When you say Oo. nahuli, that's under the office of your ex-partner, uh, Tony Boy Florendo. Yes. yes. So, uh -oh. sino yung nahuli mo and magkano amount yung pinag-uusapan natin dito? Okay. If we're talking about, kunwari, ko, ang budget ni Tony Boy, sabihin na natin, kung sabihin na natin mga 2 billion 2 billion pesos or a billion okay. pesos. Hmm. So, 'yung may mga tao siya, hindi ko muna papangalanan ngayon. Okay? So may okay. mga tao siya na uh, when I sit, um, sila 'yung kumukuha ng commission. Alam mo 'yun? Sila 'yung kumuha ng commission. So nakita ko doon kasi nagpa follow up but 'yung project kasi sabi nila na uh, oh, paano na 'yan kasi si napalitan nga ako. Oh, ibig sabihin noon pa talamak ng talaga ang corruption. sa chief of staff, Now I understand bakit ako ang inupo doon siguro kasi yung dating chief of staff niya parang hindi na niya makaya alam mo hindi niya matiis yung ginagawa na trabaho kay Tony Boy kasi uh -huh. again and again I'm telling you si Tony Boy hindi siya kumukuha ng commission or ng percentage okay So, yun yung nangyari sa akin. So parang sa asa ko, sino yun? So hindi ko ma hindi ko mahanap, 'di ba? Hindi ko mahanap kung sino kasi syempre takot yung mga tao magsabi, right? So uh -huh. what I did What I did, pinaribid ko. Pinaribid okay. ko kasi ko wala kaming natatanggap. I just want to clarify everybody, walang natatanggap si Tony Boyd that time. Inayos ko. Sabi ko iparibid natin yan. So, may nagalit sa akin. O, oh, di ba? Um, yung nagalit na yon, dun ko nahuli na sila yon, Siya yon. Sila yun. Oh. Oh, oh. Ito bang mga sila nagalit yon. na yon, bigyan na natin ng clue yung ating mga manunod. Ito bang mga nagalit na to, eh, kamag-anak niya? Hindi niya directly blood-related. It's like, okay. ano nila eh, actually, political advisor nila before. Matanda na siya. Okay. AS, okay. AS ang kanyang initial. So doon ko nahuli na, uh, na AS. na ano o okay, AS. <laughs> for sure like na hindi ngayon. <laughs> oh, oh. Okay, grabe. Oo. Oh, oh. sila, sila, talaga yung nag-attack sa akin until the end. Nag so, yung isa. Oo, oh, oh, ganoon 'yon. So just to make it to be fair ano, ah uh, syempre mm -mm. meron kayong nagsamahan ni Tony Boy for mm -mm. years sa nakikita ko sa'yo, ah, uh, hindi, you, you, you're not here para i-destroy yung ex-partner mo eh. By just saying your truth na hindi nangungumisyon si Tony Boy. Bakit po nasasabing sabi mm -mm siya nangungumisyon o hindi siya correct? Kasi, um, way back before, um, di ba congressman siya nung una? Ang pumalit si Sap Anton Nagdameo, right? So, okay. mga time na yun, kasi may mga incident na um, nalaman siya na ginagawa nung ni Sap Anton. Ito ha, hindi pa pinag-usapan itong tungkol kay PBBM at Fa sa dito. Ito yung uh, trabaho niya noon with Tony Boy Florendo, ang kanyang ex-partner. Okay? Lilinawin natin ha. Kasi may background din ito. May uh, connection ito sa uh, grupo nila PBBM eh. Ito yung mga ina na. Anton Lagdameo. So, which is yun na nga. Yung, katiwalian. Um, oo, oh, oh, katiwalian. Nagagalit siya. So, nag, nagtampuhan yan silang magtsuhin. And, you know, yung dating okay. chief of staff din ni Tony Boy, na mga iba, alam yan. And, At yung yun, yun, sorry, yun, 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 we're talking about na nakita na galit si ex-partner mo sa kanyang pamangkin mm -mm. na si Anton. And mm -mm. na now is the special assistant to the president. And this yes. is public interest. Go ahead. Yes. Sit. Yung syempre ako the time bago lang kasi kami niyan eh. So parang mm -hmm. wala naman talaga akong alam behind whatever they do, 'di ba? So mm -hmm. ngayon nakita ko uh, we put up a restaurant in Davao yung mm -hmm. The White House Fusion Cuisine and Wine Lounge no one time parang nagtatampo na balitaan namin tatampo tapos tinatanong ko si una ayaw niyang sabihin sa akin kasi alam mo si Tony Boy protective yan sa mga kaibigan niya with everyone hindi niya hindi basta siya nagsasalita so one time mm -hmm. Basa pumunta doon nag-away sila in a way. Pero mm -hmm. ano, tas parang uh, syempre, you know, when you sit in power, you feel untouchable. If yeah. you see how many, parang how much money, ikaw nga eh, makikita mo 500 billion nga, 'di ba, sa flood control yeah. natin. How much money na kayang itapon it. for 2 years. 'di ba? Exactly. So so imagine mo, yung kung ilang percentage yung makukuha ng isang congressman, 'di ba? Talaga masisilaw ka, especially if you were like uh, ano kay deprived in a way sa ano mo. Oh, 'di ba? So nung mga time na 'yon, nalaman ko kinuwento niya sa akin ganito, ganyan na parang tapucha, hindi pwedeng ganyan eh. Alam mo, mamura, mamura kasi si Tony Boy. <laughs> Alam, ayoko lang ah, gamitin dito. So, okay. So parang okay minumura niya na sinisira niya yung pangalan namin, ganyan-ganyan. So, sabi ko, ah, talaga ba? To the point na ako yung walang kaalam-alam at karelasyon lang niya ako, pag tinatanong pala yung isa, bakit sila nag-away, nag-away na mag mag hmm. Ako na may kasalanan. Sinisiraan ko hmm. daw siya. Ano namang mali ko sa gulo nila, 'di ba? So ako na yung sinisira niya sa mga tao, ako na yung masama, Bine-brainwash ko yung chuhi niya or whatever. Just ko, ilang taon naman si Tony Boy naging kami? 65, 6 tama ba? Mga ganyan. So, Parang alam mo 'yung pa, paano mo maibibrainwash yun na super brat ngayon, 'yon, e, ni brati nga yun, hindi mo mapipigilan ko anong gagawin. So, I was so surprised. Kaya nagtataka ako, bakit yung mga eh. tao parang naiinis sa akin na wala naman akong ginagawa. So, yun uh -huh. minanipulate na. Parang siniraan na ako ng siniraan, may halong selos na rin kasi si Tony Boy is ano siya, maalaga siya sa mga pamangkin niya. Alam mo 'yon. So, uh -huh. dun 'yon, pa ako na inatake, ako yung na in na naging collateral damage. Biglang ako na yung masama kasi ay, gusto niyang pagtakpan yung mali niya. Alam mo ba, na yung binanggit mo kanina na initial na AS. Mm. Uh, ito ba ay sounds like a scene? Oo. Alam mo scene, ba na... A scene. A scene. Soul. Pwede ding asa. Pwede ding asa. So, di ba? Pwede ding asa. Oo. Um, scene. Ganyan. Ah, uh, Ito pala ay siya ay active na sa GSIS itong taong ito. Do you know? Oo, alam ko. Matagal na. Yeah. Okay. So, mm -hmm. imagine mo, okay, imagine mo yung mga nakaupo ikaw merong as a, as an eye witness beforehand nakita mo na ito yung corruption na ginagawa nila and this person oh, na binanggit mo na uh, ayaw mo pa munang pangalanan and hopefully mm-hmm. na natin siya ng bongga bongga but I'll do my research later on I will do more research about this person but sounds like a sin all right so oh. Okay. balik tayo doon na nagtayo kayo mm -hmm. ng restaurant ni you and mm -hmm. your partner Ah, you know what? I I admire you. You know, you know, mm -hmm. kasi yung mga sinasabi kasi nila, oh, bitter lang yan. Kasi ang tao, kasi pag bitter ka or punong-puno ka ng galit, kahit na mabuti yung naging, naging uh, relasyon nyo ng partner mo, gagawa ka ng mm -mm. kwento para si siya. Napakadali sa yung sabihin na, ay, si, ano, si TBF, ganito yan, kawatan, dadagin But you, mm -mm. you're just telling the truth sa mga tao na eto yung na-witness mo. Eto exactly. Ano yung Exactly. That's why you are But, more credible. Yeah. Opo. Okay. Kasi eh, yun yung totoo. Anong pang idadagdag ko? Eh kasi may, sabi ko nga hindi naman 100% perfect yung relationship namin. Pero wala akong pwedeng sabihin na um, alam mo sobra-sobra. Kasi yeah. ang we're talking about let's ano tayo diretso lang tayo ko ano yung facts. Kung ano yung topic yes. natin. Doon lang tayo nagpa-focus. The reason why sinasabi ko kung ano yung experience ko na talagang gumagamit or whatever because that's, that's me I saw it it's it's my experience 'di ba parang nakita ko so 'di ba diba? parang bakit tayo lalayo sa iba pang topic eh, yun yeah. lang naman yung topic natin 'yun so sabi mo kanina uh ka ng restaurant Yun yung white house okay. Alright? Okay. at doon mo nakita 'di ba si Bongbong Marcos na missing hot ng pulburon. Yan. Okay? Yeah, um, sa CR. <laughs> sa CR. Oh, okay, yeah. Okay, sa CR. Okay. So, the same, um, the same statement, yeah. hindi ka nagpungo. Okay, balikan ko uh, yung pangyayari na yun. Kasi, mga kababayan, off-cam, okay, off-cam, sinabi ni Miss Cathy sa akin na yung pulburon pala na term ay ginagamit na ng mga grupong ito. sabi mo sa taong bayan, ano yung Pulboron Boys? Nitong, ito, ano yeah. yung Pulboron Boys group? Even before pala tayo na nag-vlog, mga kababayan, I talk about Pulboron, si Miss Cathy ay meron na pala talagang grupo na Pulboron Boys. Tell us about it, Miss Cathy. Okay. Kasi, um, di ba, remember na-interview mo ako in everything? Uh -huh. So, some, somebody called me. Ang alam mo, to be on, an, talaga, ang daming tumawag sa akin. Eh. I know. Ang daming I... tumawag sa akin. Like, common friends and everything, ang dami. And, and talagang, sabi nga nila sa akin, alam mo, hindi ka naman nagsisinungaling. <laughs> you know, parang public naman yan. Parang wala, wala nga silang pakialam eh. Alam na lahat ng tao niyan. So, parang yung magdidepensa sa kanila, nakikinabang kasi. So, para parang true. nakikinabang or mata- natatakot matanggal sa posisyon, sabi nila. Or like, syempre, may business with them. Sabi ko, oo oh, naman, alam mo, sabi niya, pero alam mo, way back talaga, yung pulburo na yan, hindi bago. Tatatawa daw sila sa'yo. Kasi saan mo raw nakuha yung pulburo? <laughs> Kasi sabi niya, yan daw, tal- yan daw talaga yung term. You know what? When you try to think about it na inaalign talaga ng Diyos eh. Ano mo yun? Yung mga terminologies, yes. yung mga salyare, no? Yes. Yung word na pulburon, ha? Ah? Pagkain 'yan, di ba? 'Yun kasi 'yan ang ginamit ni Maharlika na pulburon, ha? Ah? Iniugnay doon sa kanilang ginagamit, di ba? Oh, white sub substance, pulburon. Pero nagtukma eh eh, itong si ang revelasyon po dito ni Cathy Binag yun pala may pangalan silang grupo na Polboron Boys <laughs> di ba nagkatukma talaga yes oo inalain talaga ng Panginoon di ba sabi nga kapag just nang naggumalaw hindi mo na mapipigil eh di ba Polboron Boys para lang din 5. <laughs> tama ba mm, correct so, diba? Polboron Boys, nag-upgrade to Voltes 5. 5 lang uh, ba talaga yung very prominent? silang lima lang ba talaga ang ano ang bidabidaan sa uh, voice Boys? <laughs> hindi. <laughs> <laughs> you know what? Kami silang, uh, sila, mga kababayan, this is public interest. Natahimik mm -hmm. ang media, hindi nagsalita ang Malacañang nung ako ay nagpadal, nag, naglabas ng uh, video na sumisingot si Kuti. Oh, actually, mga vloggers lang ang nagpa ano dito, nagpalabas nagko-comment ang mga vloggers dito pero ni isang mainstream media maharlika wala mm -hmm. nag na sila kaagad like ka um, hours lang eh nag-react sila kaagad but you na lumabas Migs Duhina he hello po an eyewitness and very credible dahil 10 years kayong magpartner mm -hmm. ni mm -hmm. Boy random. mm mm eh tahimik sila maaring you know nagpaplano pa sila ng ng mm -hmm. evil uh, forces nila or whatsoever mm -hmm. pero mm ah uh, ano yung, ano nito iyo? Ano yung understanding mo why they are silent and the media? Well, I think kasi, ang media, ang na-feel ko, they think I'm doing this for the Dutertes. Or like, uh -huh. I'm siding with the Dutertes. Which okay. is sad. Imagine, okay, imagine, I'm not really close with the Dutertes, okay? Wala nga may alam na nung i-intervene mo ako, di ba sinabi ko sa'yo yan? Parang, mm. wala only yung anak kong panganay. Alam mo yon So, yun yung nangyari. So, ako sana nakakalungkot kasi hindi sila nagsasalita kasi they know the truth. Alam nila na totoo yung sinasabi ko. Alam mm -hmm. mo yon na how can you, how can you, um, parang aalisin yung katotohanan na sampung taon ko silang nakasama. Siyang kasama, yung aking partner, which is very, very close to them. Papano nila, at halos 24 hours ko yung kasama. Paglalabas mm -hmm. ako, 15 minutes lang susunod na sa akin yan. Maraming witness yan. Alam Hello, ng mga so, taong, uh, yes. And you know, I never give him um, any, any opportunity na pagdudahan ako or pagselosan yeah. ako. Kasi nga, yun yung gusto mo, pag mahal mo yung tao, hindi mo bibigyan ng insecurities, right? Kasi ang dami nang bumabanot sa akin, tanga ko ba, nagagawa pa ako ng kagagahan. So anyway, so ako ang tingin ko ganon. And sana yung, ano, yung mainstream media, sana, you know, um, magpahayag sila based on ano yung dapat para sa nakakarami sa mamamayang Pilipino. Hindi dahil ang feeling nila ayaw namin sa Duterte, ay ayaw namin isupport yan. Kasi si Sara bang giging next president pag ganon. You know what guys? I don't care who will be the president. <laughs> I don't care. All I Matapang, matapang itong si Katidinag. Sabi ni Virginia Malonzo, maganda itong sinabi ni at moderator nating si Ma'am Virginia. Common sense lang sa iba. Kung hindi totoo sinabi ni Kathy Binag, hindi sana kinasuha na siya ng libel at fake news. Pero tahimik lahat, pati MSM. Bakit di nila binigyan ng pansin mga expose niya? Takot ba sila? At least. Uh, sa totoo lang, may point ka, Virginia Malonzo. What I wanted is like, mag-upo tayo ng tamang tao there. Yung wala, wag yung ganyan. wag yung mga pulveronic, wag tayo napapaligiran ng mga, ano yun sabi mo, addictus benedictus. ba diba? Parang, so, you know what? Par imagine. Imagine lang, kung isa sa pamilya nyo, ganyan. Hindi nyo alam ba kaya isa sa pamilya nyo, nagaganyan na, nagpupulvoron na. Mm -hmm. ba diba? So, what will you do? Parang, ito tolerate nyo ba? Nas, nalulungkot po ako para sa inyo. Kung talagang may paninindigan kayo at saka you're speaking the truth, sabi nga nila, ang mainstream media is para sa tao. Para kung ano lang yung katotohanan, ito po ako. <laughs> Andito po ako. Nagtataya hindi, hindi ko, opo, oh nagtataya ako ng buhay. So parang ano humapapala ko dito. Few years from now they can kill me or whatever but I believe that God will protect me. Kaya wala ako akong katakot-takot. So ano pong ginagawa nyo? Yung mga sikat dyan na mainstream media, yung mga newscaster na sikat dyan, anong ginagawa nyo? Why? Because, Duterte? Wala akong pakilang. Hindi ako close sa kanila. Siguro, like yung mga pinopost na picture ko na mm -hmm. I'm with Duterte? Of course, hello! Ano ba kayo? ba diba, malapit ng kaibigan ni Digong yung ano eh, yung ex ko. Anong gusto nyo? <laughs> so, lahat ba tayo? lahat na may picture kay Digong, ah, uh, troll niya na or bayaran niya na or whatever. Eh lahat naman kayo may picture din. Ano ba? Let's be realistic here, 'di ba? So, so, yun. yung binabato sa yon, oh, bayaran ka ni Duterte. So, syempre alam mo, pareho lang naman tayo binabato ng mga ganyan. Yes. Even before na suportado ko si Bangag, eh, bayaran BBM. din ako ni mm. Bangag. So nakita niyo naman. Exactly. At ganun pa man, yeah. um, naapektuhan ka ba dito sa mga bato sa Never. They okay. actually ini-inspire nila ako more. Kasi do ka, alam mo, sabi nila 'di ba, pag ang puno uh, puno ng bunga, kitik ang bunga, pinupukol. Ang bunga, pinupukol. So Ano the more dog like you. <laughs> <laughs> para uh, maibala. Para Dapat maiba sa dog. Uh, okay. Well, well hmm. alam mo 'yon. Obvious na no obvious eh. But niyo kaya atak. 'di ba? Oh. Wala ka bang nakarating na, nakarating sa iyo na information na oh, eto, you know, may plano sa iyo, may ganyan. Wala ka bang nararamdaman na you know, pag lumalabas ka, wala ka bang nagsasabi sa iyong uh, instinct or iyong gut na parang medyo may something. Wala and I have that gift. Eh. And hindi rin nila gagawin sa akin kasi protected din talaga ako. Alam mo 'yon, ang dami. <laughs> Alam mo yan, ang dami. I'm, so, glad to hear that. And anyway, sabi mo nga, nung last interview, kung ano man ang mangyari sa'yo, nakakalat na yung 150 USBs, right? Yes, and yung, sa, yung, yung mga naiintriga na, na ko, ano yung laman ng USB, yung part of it, yung experience ko, at saka yung mga taong involved, hindi lang yung... Oh, mga trolls, mga bashers, ito na yung ano, Hinahanap niyong USB o. Oh. First family, yung mga taong pwedeng manakit sa... Uy, Tessie Rubies, bakit kayon ka lang? Ganang hapon, Sir Donmar. Ayan, Tessie Rubies. Glad to see you again. Akin and kung bakit yung mga nakakasama nila sa gawain ganyan, yung mga katiwalian na ginagawa nila na na-base sa aking nakuha, kaya hindi ko po siya nilalabas now. Pero one, something will happen to me. Trust me. Kaya yung mga mga trolls and mga basher dyan, uh, kayo po mag-ingat kasi baka biglang sumabog lahat sa pagmumuha nyo. Alam niyo yon. Wow. Sumabog so, uh -oh. sa lahat ng pag That's, ano, uh, uh, big, uh, uh, I mean, you know, that's, uh, big time information pag nagkataon. Mm -hmm. Sa interview mo sa Pilipinas Nating Mahal, binanggit mo, natanong ka ni Doc Lorraine Badoy at mm -hmm. noon, nasagot mo na buong pamilya ng first family ay alam mo, may personal knowledge ka na sila inakupulong. Mm -hmm. Tama? Opo. Paano Opo. mo nasabi Miss Cathy, paano mo nasabi? Oh. Kasi nung nakaraan, sabi mo, uh, inabotan ka ni Lisa, talo mm -hmm. pa mm -hmm. niya, ng uh, pulburon Sinabi niya sa'yo, do you want? Apo. Then, doon sa pangalawang interview mo, kay uh, Lorraine, at attorney, sabi mo, buong pamilya. Paano ma paano ka nakakasiguro na buong pamilya? Kasi kaibigan po ng anak ko yung anak nila. <laughs> oh my God. So, so that's connection. part, may connection po. At saka again and again, public po naging kaibigan ng anak ko. And it's sad to say, like, one of my kids, when I left for US, para umiwas po sa pang bubuli nila and everything, and para hindi madama yung pamilya ko, umalis po ako. Pag alis ko, sinabihan ko pa yung anak ko, anak, wag kang mag-iingat ka ha, kasi for sure they will hurt you, they will do something to you para masaktan ako. Wag kang ma-, ma Uh, ano yung makakagat uh, sa bait. There's a lot of things happened to me. ba diba? Parang kaya ako ngayon lumalabas. Hindi ako nagihigante. Natatanong mo lang ako. So, these are the truth. Alam mo yon So, nung nalaman ko, kasi I'm wondering, I was like, when I was in the States, I was asking my, my daughter to do certain things. Hindi niya nagagawa. Tapos nang barkada siya. Alam mo yon Then, you know, like me, I'm exposed to those kind of people. I, uh -huh. you can... Easily, see through. You can feel if there's something oh wrong. Alam mo eh, di ba? What I did, um, pinasundan ko yung anak ko. Nagumingi ako ng tulong sa mga kaibigan ko. Mga kaibigan natin siya na please pakiguide yung anak ko. Tapos nalaman ko talaga, nakita ko. Sinabihan ko pa nga siya, pag hindi ka tumigil, ipaparade ko kayo. As in, nasa states ako neto. Alam, sinabi ko, ipaparade ko yan lahat. Sabi kong ganon. Tumigil ka kung ayaw mo madama yung mga kaibigan mo. So, alam mo yun, kaya yung mga tao nagtataka sila. G Bakit? Gra yeah. yeah, grabe yung pangyayari, no? So ito pala, ikaw hindi ka na influensyahan. Hindi mm -hmm. ka pumayag nung inalukay ni Lisa Marcos. Ano mm -hmm. yung anak ng biktima, tama ba pagkakaintindi Opo. Tapos good thing po parang less than a year lang yan siya. Kasi talagang, ini ano mo, kapag nanay ka kasi, parang gagawin mo lahat. Parang, sabi ko nga, parang ano tayo, di ba? Mga leo, lion. Alam mo yun, kapag na, ano yung anak natin, sinabi ko talaga, pag may nangyari sa mga anak ko, talagang war na to, sabog lahat. Alam mo yung ganyan, galit na galit ako. Kasi, okay. chinek, chine ko lahat eh, kung sino nag-offer. Alam mo yung Ganon. So, gusto, na, gusto kong linawin sa ating mga mamamayan. Right now, Like 14,000 live viewers ang nanonood sa atin. Kailangan okay. ma-aware tao. So, yung ibig mong mm -mm. sabihin na yung anak mo ay nas nasadlak na sa ganunong, ganong polvoronic activity at kasama okay. sa mga ses polvoronic session na yon ang okay. mga anak ni Bongbong Marcos at ni Liza Marcos. Sino, kung pwede mong pangalanan, or kung pwede lang, sino o oh, tatlo bang anak, dalawang anak, o isang anak lang? Dalawa. Pero hindi ko papangalanan muna. Yan si Hill and Caper. Hello po. Wow. Pero pag nag-comment siya, sabihin ko. <laughs> pag -comment alam niyo. Mm -hmm. <laughs> Pero alam na nila yon Alam mo, Maharlika, public yan. Public yan. Sobrang public yan. Maniwala ka sa akin. Kaya I'm calling nga all those people na, alam mo yun, na biktima ng kayabangan, ng mga whoever, yung lahat ng binabangkit ko. Lumabas kayo. Lumabas okay. kayo lahat. Kasi marami naman eh. Okay nabubuli because of their fame, power, and money. Yeah. Yun. And, you know, sabi ko nga, nung, I don't know kung na na-mention ko yun pa nung nag-interview tayo, nung May 9 kasi, mayroon siyang isang anak, isa sa anak niya, na talagang naka face-to-face -face ko siya. At, mm. binag, alam mo, binidiyohan ko siya, sabi ko, mag-greet ka sa aking mga palangga, sa mga followers, during that time mm. na high na high siya. Hindi lang ako sure kung ano yung tinira niya. High na high, I mm. can tell kung sino ang normal at sino ang hindi. Sumaring, mm. sa yung napag-usapan natin behind the scene. Oh yeah. my goodness. So, kung ang dalawa sa anak, maaring tama yung hinala ko, yung isa doon. Pero yung isa, hindi mo na-witness? Hindi. I ano no. Hindi, hindi na-witness ang anak ko? Hindi ko, hindi. Hindi, hindi. Hindi, okay. yung Good. isa. Think yung iba. Yun, yun, yun yung isang batang yun na somehow na, yun na sa isipan ko din. Yung anak mo, kasama sa session, based on yung naikwento niya sa iyo etong dalawang anak ng presidente at ng uh, uh, itong Lisa Tanas o oh, nakakasama niya nakakasama niya talaga ano alam yung mo yan? kwento niya sa iyo ano yung kwento niya sa iyo miss ka yung, well yung kwento niya sa akin is very very simple parang eh kasi mommy lakas naman talaga eh alam mo yung ganun sabi niya, sabi niya nga sa akin, Mommy, thank you for naialis mo ako doon. I'm so sorry for what happened, you know. Kasi talagang nagalit ako. Kasi sabi ko sa kanya, you know that for a fact na ang dami nating dinadaanan, tas ba't ka pumasok sa ganyan? Alam mo yon uh -huh. And, you know, alam mo, things happen. Sabi ko nga, ang nakakalungkot lang kasi, yung magulang ka na ito tolerate mo. I guess, if you're doing it kasi, talagang okay lang din. Nagiging normal, di ba? Parang ako kasi hindi abnormal yan eh. Sabi ko nga sa'yo, hindi ko magets eh. Bakit daming pera, sikat na, you know, kabubohan na magtitake ka ng ganyan. A feeling na social sila kasi nag, uh, nagpo polvoronic sila. Katangahan ho yan. Kayo po yung pinaka-cheap for me. Kasi you're doing that. Kasi dine-degrade niyo yung pagkatao niyo by doing it. Yun. I'm so happy din, no? Kasi yung anak mo, na, na mo sa ganung kadiliman. Okay? Opo. Uh... Sabi ko, sabi, nasabi ko din naman, di ba, sa interview ko, hindi maintindihan ng tao. Kasi... Ito ha, Malinaw itong pahayag ni Kathy Binag na ang kanyang mga anak at itong mga anak ni uh, PBBM at ni F. Eliza ha, yun ang pagkakaintindi ko ha, e magkasama sa mga pulboronic session. Okay? Yun ang pagkakaintindi ko. Yun ba rin ang... Ah... Uh, pagkakaintindi nyo sa mga nanonood ngayon? Nang gagaling. Kasi kung hindi sila ako, hindi nila naranasan yung naranasan ko. Yung po yun. Grabe mga, mga palangga, mga kababayan, hindi lang ang presidente, ang bangag, ang asawa, at ang mga anak. Kaya nga sabi ko, ano ang ginagawa ng taong bayan? I think sila makakasagot niyan. Uh... Kaya nga, grabe ang credibility nitong uh, babaeng ito na maging witness sa lahat ng mga kabalastugang ginagawa ni PBBM at ni F. Eliza. Okay? Oh, siya ang witness talaga. Oh, kung ang kanyang mga sinasabi ay totoo. Okay? Pero para sa akin, tiwala ako. Ha? Ah, naniniwala ako. Pero in the purpose of fairness, dapat rin nating pakinggan sila. Kung sila po ay sasagot sa kay si PBBM at si F. Eliza. Oh. Uh, Miss Cathy, may mga lumalabas na Ma'am Nelsky, hello po. Mga luma yung pictures together Opo. with these beautiful celebrities. Kilala mo ba itong mga mm. taong lahat? Ito, mga to. Opo, pero, you know, parang, I think that photo kasi, galing yan sa bahay ni Noel Onyate. Bahay ni Noel Onyate. Ito yung Opo. nabanggit na may nagsabi opo. sa akin na si Noel Onyate uh, tinatanong ko siya na miyembro siya ng uh, Polvoronic gang o Polvoronic boys. Mm -hmm. Tinatanong opo. ko nga siya. So kung bahay ito ni Noel Onyate, ako I, I, I want to be fair, okay? Opo, so card ng kagandahan mga babae ito Yan bang time na yan nagkaroon ng Polvoronic session with these girls at at ito ba itong mga mga magagandang babaeng ito masasabi mo ba na sila ay hindi nagpolvoron? Opo hindi. Hindi po. We just love to sing. <laughs> okay, good. Kasi, okay. kasi usually, pag gumagawa kami ng get-together, may kantahan yan. Okay. Mahili kami kumanta. Pero hindi yung mga yan, wala ho yan. Hindi ho gumawa ng anything na ganon. Okay. Alam nyo po, makikita nyo sa kulay ng balat. Makikita okay. niyo sa action. Makikita nyo sa ipen. Yun po. <laughs> so, meaning to say, makikita yan sa balat. Ha? Huh? Sa kutis at sa hugis ng uh, skin ha, uh, Kasi saksi siya Saksi siya sa mga taong gumagamit At saksi siya sa mga taong hindi gumagamit Mako-compare mo yan Ngayon, ang tanong ko sa inyo taong bayan Kumusta po yung kutis ng ating Pangulong Bongbong Marcos At kumusta po ang kutis ng ating First Lady uh, Araneta Marcos Sa tingin ninyo sila ba ay gumagamit basing dito sa kanilang skin? Ah, sige nga. Mag nagtatanong ako ha, i-answer nyo. <laughs> oh, so, makikita nyo lahat. Okay. Matitino po yan, matitino, in a way. Hindi, Aha. Siguro hindi sila perfect, pero hindi sila nagpo-polvoron. Yeah, okay, that's good. At least malinaw tayo dyan kasi may mga kakilala tayong mga personalidad dyan, you ano? know? balik tayo kay uh, Marcos Jr. Dahil overwhelming yung nakaraan nating interview. Wala ka ba talagang matatanda ang pagkakataon, maliban sa hi, hello with Bongbong Marcos nung time na nadoon sa restaurant na sumisingot siya o sa iba pang mga pagkakataon, kasi maraming beses sa pagkakataon, wala ka bang natatandaan? O ano yung natatandaan mo na somehow nagkaroon tayo ng conversation? Wala po talaga eh. Kasi ano talaga, parang hi-hello lang talaga siya. <laughs> kasi ganun nga siya, yun nga yung sinasabi sa akin ni Tony Boy, hindi siya basta nage-engage sa mga tao, lalo na kapag hindi niya kilala or close. Or maybe ako naman, naisip ko rin. Sabi dito ng isa, oo, nanunuyo yung balat. <laughs> Hindi ako ang nagsabi niyan ha, mga audience dito. Sabi ni Fernando Di Guma, nanunuyo la yung balat raw ni ating Pangulo at yung First Lady. Na siguro nasiraan na ako sa kanya, kaya ayaw niya ako kausapin. Kasi, kasi best friend niya si, ano, eh, si Sap, ba diba? So, alam niyo po yun. So, baka ganun na rin. Nag-iingat siya. Parang, kasi... Oh, sabi dito ni Marian Julian, yung ating moderator, totoo naman po, ang yayaman ng mga Marcos pero ang mga ngipin kakaiba. <laughs> Siya ang nagsabi niya na si Marian Julian which is pansin ko rin yun. I agree with you Marian Julian. Ha? Yung bago lang kami ni Tony Boy ganun din yung ginawa sa akin eh. Yung mag a ako ng isang yung get together. Sinabihan hmm. agad yung, yung sinabihan agad. H. Liza, hello po. Yung ibang tao doon na oy Uh, Tony we will bring Kathy here. Huh? Don't talk to that. Don't talk to that girl. She's she's nobody. <laughs> so I <laughs> wow, talaga lang. di ba, napakamata pobre lang. So, you know, pero mag anak din yun eh. One of the relative din yung yun nagsabi nun sa grupo na yun. So, parang, siguro nga, kaya nga, kasi kaya ganun sila. Kasi nga, siniraan uh, nyo. sabi dito ni Ma'am Nelski Vlog, yung ating moderator rin, ang taong gumagamit na bawal na gamot, try dry skin, at parang nangingitim at yelo ang ngipin. Ala, parang familiar yan ah. Ako ni Sap, na di ba yung nag-aaway sila magchuhen Ako yung reason. So in a way, hindi ko rin sila masise kasi di nila, di nila alam eh, di ba? But huh? it's just unfair for my side kasi wala naman akong ginagawa. Alam mo yon Sabi mo, hindi kayo talaga nagkaroon ng parang conversation, hi, hello lang. Uh, uh, ano yung kinukwento na lang sa yon ng iyong ex-partner? Well, ang kinukwento sa akin hindi talaga siya pwedeng um, nasa sabi niya mahirap yan, hindi siya pwedeng maging leader, hindi siya ma pwedeng maging hindi siya pwedeng sinabi maging ni uh, ni, Anto ni uh, Tony Boy Florendo. Opo, sayo sinabi isma. niya. Ah, ito pa, merong nagsasabi ang ang pangalan niya si Palaigit. Nakita ko yan si Liza sa Okada 2019 ang lakas bumakas niyan boss, ang lakas pa magyosi boss Donmar. Talaga? oh kasi yun nga paano magiging li paano magiging leader kasi hindi nga siya kayo ha may sinasabi kayong hindi ko alam ha nahihiya nga makipag-usap sa tao hindi makatagal naiirita alam mo yon parang tama ano you know, naiirita siya naiirita siya so ayaw niya parang kapag ini-interview nga di ba parang umiiwas siya Mabilis... ah, sabi pa dito ni H Liza ang balat hindi maputi ang mata na parang Bilasang isda. Well, Pag-interview ko siya, kasi lagi nagmamadali yan eh. Nagme-message Kaya sabi ni Tatay Digong, I hate drugs. Ang okay. yung, yung mga alipores niya. Miss Marlica, pop-up yeah. na. Ganun, tama na. Parang may, may inaawat pa ako. Maliban sa mm -hmm. may script. Coming sa uh, ex-partner mo talaga na si Marcus Jr. ay hindi ka dapat-dapat maging presidente. Coming not only sa ex-partner mo, but mm -hmm. his F -F. Mm -hmm. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay!